ay hiniwaan ko po yan siya para ma-absorb ang ano dyan. Yan. Kada piraso hiniwaan ko siya ng kabilaan para ma-absorb ang lasa. And then, after nito, ang gagawin ko ay ihalo ko yung coriander and garlic mix natin, guys. Tapos ihalo ko dito sa chicken. Pagkatapos yan siya, ilalagay ko dito sa plastic na pang oven. Tapos i-oven ko na siya. Yan siya. Yan siya. Itong ating chicken. Yan. May unting salt siya, guys, kasi nga templado. Ang ihahalo natin ay templado na, pero naglagay lang ako ng unting salt kasi yung panlasa nila dito ay medyo matabang. So, naglagay ako ng unting asin, paminta at lemon. Yan siya. Ito na siya. So, ibubuhos ko na po ito. I-spread natin dyan sa ating chicken. At ibabad ko ulit siya ng mga siguro 15 minutes para ma-absorb ko itong mix natin. Coriander and garlic mix. Yan siya. Bago ko siya i-bake. Yan. This is our menu for today. Is chicken with coriander and garlic mix. Yan siya, guys, ang ating menu for today. Ang ginamit ko, guys, na chicken ay drumstick. So itong ano na to, itong mix na to ay ubos natin to. Kasi good, isa ano lang siya hindi na siya madami kasi ang chicken natin ay saktong-sakto lang to sa chicken. Sa drumstick chicken ko na i-bake. So, i-ano ko siya, guys. I-massage natin siya sa ating coriander and garlic mix para mag-spread sa ating chicken at ma-absorb sa kalooban niya ang lasa ng mix na to bago siya i-oven. So, ayan siya, guys. Kailangan natin siya halo. Tapos unting massage para pumasok sa kaloob-looban ng ating drumstick ang flavor. Ayan siya. Saka ko siya i-oven. Anyway, guys, bukod dyan sa mix ay naglagay pa ako ng lemon, isang lemon. Unting asin. Sobrang unti lang na asin at sobrang unting paminta. Yan siya. Massage lang para ma-absorb talaga dyan sa kalooban ng ating chicken ang flavor ng coriander and garlic mix natin. Yan siya. Ano to siya, guys, yung chicken na ginamit ko, yung drumstick ay ano siya, frozen. So, pinaano ko siya muna, pinatunaw kong ice. Kaya nilabas ko na siya sa freezer earlier. Yan. So, tapos, nung natanggal ng ice natin, lumambot na siya. Ang ginawa ko ay minarinate ko siya sa isang lemon. Yan. After, ilagay ko yung mix na yan. Coriander and garlic mix. Yan. After nito, guys, ay binabal ko siya sa lemon. So, ang ginawa ko ay inano ko yun siya para ma-absorb ang lasa ng lemon. Unting paminta at salt yan. Kaya, ayan na siya, guys. Nailagay ko ng ating coriander and garlic mix. So, massage siya para kasi hiniwaan ko nga yung mga chicken natin kabilaan para siya ang lasa dyan ay ma-absorb talaga. So yan na siya, guys, nahalo na natin at naunting massage natin yung chicken natin
kasama ang coriander and garlic mix. So, hayaan muna natin siya guys for 10 to 15 minutes para ma-absorb talaga bago siya natin i-oven. So, nag-preheat na po tayo ng oven. So, at ito, yan. Dito ko siya ilalagay pag nag-oven ako. And then, ipatong ko po itong ating plastic na paglagyan ng ating chicken. So, we're going to transfer the chicken one by one here sa ito. Dito, sinold ko po yung ano niya. Ayan. Transfer natin siya one by one. Ayan siya. Ilang piraso lang naman itong ibibake kong drumstick chicken. Ayan siya guys. Ayan lang yun siya. So, andyan ang chicken natin. Ilalagay na natin itong sauce niya. Unti. Ayan. Ayan, ito na siya guys. Ito na ating chicken. So, preheat na rin ako ng oven. So, ilalagay na natin ito. Ito na siya. At sinulian ko po siya ng sinulit kasi nga pulat ang ating sinulit. At hindi iligpit dahil nga pag inipitan ay tututok po siya. Matusira yung plastic natin. Ayan. Ay, hindi siya actually plastic. Pwede siya pang oven. Ayan siya guys. So, ilalagay na natin to siya. Ito na, ilalagay natin siya sa oven. Ayan ang ating chicken. Close na natin. Change ko siya guys na lalagyan kasi masyado makapanalisa. Kaya ito ang aking pinalit na lalagyan. Ayan siya. Ito na siya after ng 30 minutes. Yan na siya guys. Ayan siya guys. 18 minutes. Left na lang tayo. Yan siya. Ang ating chicken. Ayan, may 16 minutes and 26 seconds na lang tayo. Ayan siya. Ayan siya guys. Ang bango-bango. Ayan. Left. Okay na po ito after nito. Yan, patapos na siya. 6 minutes left na lang yan. 5 na nga lang siya. Ayan siya. At okay na itong ating chicken with mixed coriander and garlic. Tapos na guys, ang minuto niya. So, iahon na natin siya. At ito tapos na po. Ayan. Ayan siya. Ang ating chicken. Ayan na po siya. Dinay ko po siya ng 1 hour. Ayan. So, open ko siya at ilipat. Nalito na po siya. Ay, umusok-usok siya. Ang init. So, ilalagay na po siya natin dito. Ayan, ito na po dinake natin na drumstick with coriander and garlic mix. Yan na po siya. Ayan. Yan na po siya, guys. Ayan. Napaka-yummy niya tingnan at makasarap. Yan siya guys. Ang ating chicken, baked chicken with coriander and garlic mix. Yan siya guys. Ang ating menu for today. Yan. Tsaka ang sauce niya ay napakasarap.
sauce niya ay galing yan sa sa habang naluluto ang chicken ay nagiging juicy siya, tsaka dun sa mix na nilagay natin doon. Yan siya guys.